look. Ha? Siyempre. Si Isay. Dali na kami magbukas ba doon? Wow! Pinakamayaman talaga. Had some trouble with herself. He was always there to help her. Mamahula ka mo! Kain tayo. Uy. Wala, Ben. Kain tayo, Ben. Swimming man ko? Kaya ba na ako ba? Nung ba ito tayo registrate doon sa Paniwan? Wala man narin tinang mo? Ang puta, nagkakakan mo. Wala nang malayas na. Sana pag-reunion ka, kompleto ka. Sinuratan ko si Emily. Ikaansa ko yung princess. Ang gusto. Kailan? Nang grade 4 gano'n to. Dahil tubod, dahil tubod. Oo. Dahil tubod. Dahil tubod. You were humming to yourself and softly strumming your guitar. I could hear the distant truth and sounds of other chords. Words and silence almost made me cry. There was something in the air that night. The stars, they were shining in for you and me. For the liberty we're not. Above all throne, above all wonders, the world is there. Naman ba ko ng isipan alam mo ba ako'y nahihila, nalito dahil sa atin mo. Mamahalan yung topic na yan. Nakakabsulot. Nakakabsulot yun. Dahil pwede lang yan. Bali na tamakan. Wow, sayang. Dali na. Kahit sabon. Ano daw? Kasi yan. Pinotoy mo na. Royal muna. Royal muna. Royal muna. Ano? Royal muna. Michael. Sayang. Pait. Alaala kita puso'y anong sigla at saya. Magko. Mahalin kita. Sayang na sayang talaga. Ibig na alay sa iyo. Sayang na sayang talaga. Ay tumutunaw ako. Nasa tabi mo ay kay lakas ng
I've got someone waiting for me. When I see her, I know that she'll say, hey, hey. Tripod ko bang ko. Ay, bako. As the deer. Ano mo yan, as the deer? Bako man yan. May usa na pala. Sa ini. Tapos muna ba ganyan? Kulang ko dyan, batal. Tay, kulang kong batal dyan. Ang video nga eh. Okay. Ipa-fast forward mo, man. Dahil, fast forward mo na nga ni. Mga segundo. Sos. Tulo mo ang... Hindi mo lang din. Nagtatago. Pakialam mo kuya, mapalanduman. Nagtatago ako to. Nag-cobra siya tapos may LB imbalance siya. Bawal pala dito sa may LB. Cobra. Inatake ba lang? Pinatake niya. Naman, sa tindahan. Inano, ano ba? Nagkaturong ba? Nagruluyo siya lalo. Go! May man lamang ano, tricks. Tano man? Di ba kami tagit ka? Ay, ako ba daw? So guys, nag-swimming na kami. Wow, si Emily sexy oh. Panis. Aray putang ina. Gag. Kaya liwan mo na dress mo! Oy, di ka lang tayo nagbubuhay nito ka rin on. Hoy, tingin sa camera. Ano ang kapag wala ko tayo? Tira ko tayo sa aming table. Hoy, picture! Ay, video pala. Ay! Ilingon ko nila ang mga streaming kaklase. Mga siksing nanay. Mga siksing o mga siksing? Pero bako kayo sa friend dito. Ano tayo mo? +70 lang. Dahil manabing. Ano ba yung sabi? Dito, dito. Sana all by you. Sana all na lang. Nag-asikaso mo kasi nag-drill mo lang. Si Janet kaya, garo kung minsan, dahil nandiyan siya garo figure na ang pagiging mama. Sira pa man ang aking nga. Yung sa subot. Tisay. Si Janet. Ah, Janet. Sigalo ko to. Ano sabi? Dahil yun na kaya kami mga aking. Grabe. Bye. Kumalandang ating.
masteran? Grabe na ang ilang naman. Alam ko na sound mo, masteran tayo na. Hoy! Hoy! Guys, kamusta ka ng swimming? So guys, nag-beach kami. Yun. Ano, mag-beauty? Muna ng galagos. Gusto mo muna ng 1, 2, 3, 4, 8 na dakula. 8 na dakula. 9. Ini oh. Okay. Dali. So guys, makain kami. Sige. Sige. May kakain na kayo? Oo. Kakain mo kayo. Ano yun eh? Lemon? Ika. Maya! Kain na. Kumisal pang pizza nila. Thank you. Sampai magkarulugan kang basta pang pizza mo. Yung mga padala rin to, iturugod nila.